Pumukaw ng atensyon sa mga netizen ang isang ina na nagpakita ng kakaibang pagmamahal sa kanyang anak sa isang moving up ceremony. Nitong Lunes, April 21, nang isagawa ang moving up ceremony ng mga mag-aaral ng daycare center sa barangay Abella, Ligao City. Isa sa mga batang inabot ng hiya ang pangatlong anak ni Nanay Aileen na si Kirtlyn Alzaga. Sa sobrang hiya kasi ay hindi na nitong nagawang magpakilala. Pero to the rescue ang kanyang inang si Nanay Aileen na hindi nag-atubili na kunin ang mikropono na siya namang naging boses ni Kirtlyn. Bago po kami umakyat ng stage, bago po kami pumunta sa school, todo practice po talaga kami sa bahay. Hindi ko naman po talaga alam na hindi siya magsasalita. So naisip ko po pagdating po sa stage, hindi po kami pwedeng bumaba ng stage na hindi ko isinisigaw ang pangalan at pangarap ng anak ko. Ayon kay Nanay Aileen, makailang beses nilang prinaktis ang linyang sasabihin nito pagdating sa entablado pero hindi daw talaga maitatanging kinabahan si Kirtlyn. Sa lahat po ng magulang, support lang po kayo sa pangarap ng anak nyo at huwag nyo pong bibitawan ang pangarap ng anak nyo. Lagi lang po kayo nakasupport. Samantala, pinuri naman ng mga netizen ang pagmamahal at pagsasakripisyo ni Nanay Aileen para sa kanyang anak. Nagbibigay daw kasi ito ng inspirasyon sa iba pang mga magulang, lalo na ang patuloy na magsumikap para sa kanilang mga anak. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.